Abot alin. Hindi lang ikaw ang nahihirapan. Ang daming huri. Patulis kasi. Tuluhan, di lang ikaw. Hindi lang ikaw ang nababahala. Punong ng isip. Wag kang Huwag kang kakawalan. Ngunit puso ko kailangan dagdagan. ay kailangan Dagdagan. dagdagan. Hindi kailangan yung ano tayo. Hayang habang buhay pang kapal. Sayangin ang iyong panahon. Kailangan pa tayo. Diba? Ay, hingi ka na lang sa akin. Abutan na lang kita. May nalalaman naman tayo. Manibago. Mentor. Sa doktor. Ayan po, at dito na ako sa barracks Kagatcho. Punta tayo doon kay tatay kung ano yung didiretso namin ni tatay yung ginagawa namin doon. May agdan. Tuloy namin ni tatay yung ginagawa. Ano tayo? Mga banatan natin. Tatay tungkol sa aswang. Perfect na natin ito para tanggalan ko lang muna mga pako. Kwento ka muna. Tura mo sa lang. Sa bubong nyo? Doon sa isa kapatid ko. Oh? Putlang nagsumbong yung ano. May aswang daw silang nakita. Ayun pamangkin natin bidang. Lalaki. Makapagsalita. Lalaki? Siguro si Kuya Jongjon. Oh? Joke lang. Grabe yung aswang na. Kuya. Pumunta doon. Pumunta. Oo. Ikaw ha, lumilipad ka pala pag Paggabi. Bakit? Bakit bihira man akong marinig ko? Bihira man ang aking naman. Noong panahon meron talaga. Ayan nga si kapatid ko din, yung nagdamot sa'yo. Oo. Magduwa pa sila. Sabi niya. Oo. Ano? Kita niya. Aswang. Tapos tinawag niya ako na dito ko natulog sa kapatid ko doon sa Miss Palawan. Sabi sa akin, Nini, labas ka. Bakit? May aswang. Ayokong buksan yung pinto kasi pagbukas ko ng pinto, hindi naman yung kapatid ko. Sabi niya, nakita daw niya eh, gumaganon. Ang mahirap na kung nakita, gumaganyan. Sabi ko, sayang, di ko nakita sa persona. Lumalangoy. Ganyan daw. Antayin nga namin mamaya yung aswang para maniwala. Oo. Diba? Di si Kuya Jong talaga yun. Siguro makiki-wifi yun. Baka, nag-edit, mag-upload. Makiki-upload ata yun. Siguro doon kasi malakas yung signal sa wifi. Ang layo naman Kuya Jong. Maniniwala ako pag nagpakita sa akin mamaya. Mamaya nga dito ka matulog para makita mo. Basta lalaki. Amo. Wala naman yung... Mamaya yain ko mag-inom. Oo. Yeah, pag yung aswang babae, walang problema. Si Mangot na nga ni. Pag wala man si Mama. At dito pala natulog na si tatay, sabi niya. Ay, Nini, malaglag ka. Naglatag na siya kahapon. Hindi niya nakita yung aswang tayo. Yung aswang na yan. Bakit si Kuya Jong talaga yun? Kasi wifi na. Nag-upload kasi nakapos parang mag-edit. Sabi ni Chinchin, ako daw yung aswang. Na pumunta doon sa malapit sa kanila. Gumagapang. Lumagapang. Tapos si Ate Kling. Nagsaboy ng asin. Dapat nilagay mo na rin ng bitchin. Bawang, sibuyas. Magic sarap. Natakot. Kailan kumaliwan niya? Oh.
Hanap pa ng kahoy na yung may kahoy. Oo. Na, Sa gitna. mga dumiretso. Adi si Maria na po aswa? Yes. Maria Labo. Maria Labo. Baliktad. Itong baba. Itong baba. Mandag. Ay, puting. Oo. Ano? Kanya ba? Hindi daw. Tapos pala, sinukat mo tapos Magaling. baka may tao sa baba ha. Mabitawan namin tatay. Malapit ang dito lang. Ah, pinagsisikaso ako? Oo. Ito nga ni Quinto eh. Pinto lang. Ang pati ko, lang gagayan ko na ano. Kasuwang, di ba tayo? Ganyan talaga yan, mamamatay. Oo. Sige, ano mo? Palagay nga dyan. Malasol na, salamat. Ako po yung kamanang na Maria Labo. Pakinta. Yung malalaki, no? Wala sa kuya. Sino? Hindi mo na inangkas. Si tatay? Papa ni Kuya Noli? Papa ni Kuya Noli? Hindi dala ka na yung ulan. Anong ulam? Ano? Sino ito? Ay, yung malalaki. Ay, yung malalaki. Andito yan. Gataan? Ewan ko. Asan yung malalaki? Ang number? Yun lang mga Taas. banda doon. Oh, kaya asan yung 30? Magluto na tayo. Ito. Ayan, oh, yan. Yan. Sino? Andito na nga kasi kuya. Nagluto ba ako sa natin bidang sa paabot nga nung Ano kuya? nung nag-arit. Dito ka pili. Sinulan dyan? Nagluto ba ako ng itlog. Mamuna muna ka mo. Yamacho! Magba ako! Mababagsakan ka pa. Sige. Papan na. Diyan si Tina lang, makita mo na ang tito. Kandat. Naalin pati sa kusog. Ay na. Hindi pwede yan kasi hindi nakapatong kabilaan. Namanguna ka ano? Ulit itlog baga. Inumusal ka na, Jer? Hmm? Baka sinundan ka mo. Usapin ninyo. Baka sinundan ka mo, naglamay boy mo. Baka sinundan ka mo. Aaral ka mo, magsusunod daw. Diba tayo? Ako ito pumalo tayo. Tagasag ko di man ano. Isip-sipin ganyan din. Ito ba yung secret ano? Secret ano ni tatay? Yung
May bitter na naman. Wala? Private rin. Dito. Dito ko. Gawa ko ditong tulugan na Patay naman yung camera mo. Pa! Private rin. Ha? Bakit? Hirap matulog pag may kasama kang turbo. Hangin na hangin. Kung walang hangin, lilipad tayo. Kung walang tubig, lalakad tayo. Matulog dito. Wala lang mag-istorbo sa'yo dito eh. Parang turbo. Presko yun. Pare eskwela ka mo, ano yung kamo bata di. Kung kapag na nindukaan, barados. Bayabas. Ay nako. Lalong bumaba. Gusto mo magbala, digdi ka. Natutulog. Meron. Ito, nasumay pa akong maliliit. Ito, nasa pa akong maliliit. Ito baga oh. Ay, sa kabra. Tawitong ko. Diyan paabot nga ng kabra dyan. Nandyan ba? Sunday na maabot. Ako na lang. Ay, mababa ako. Baka maala ka pa niya. Adurawa.
Tugtog. Ayun. Tugtog. Ayun, malambot yata. Ito, to. Meron nga doon eh. Ito. Ayun. Kasi lang naman yan. Yan. Saglit lang. Kala ko din. Tugtog. Kala ko din. Nagulit si Arnel kahapon. Sumama sa akin. Tugtog. Kayo pa matugtog? Ikaw? Sin. Ay, ano yan? Yung sa laro yata ang bata. Nalit yung inaangkas-angkas ko eh. Nalit sila. Kailan? Ngayon. Hindi. Nalit dahil sa akin. Hindi. Nagantay. Napasarap yung tulog ko. Alas 3 na ako nakatulog. Pero pinapasok pa rin. Oo. GT pa lang. Natulog ako yun. Dirit-dirit. Mamaya ayusin ko ulit yan. Ay, maiksi na. Okay na? May pa ko pa. Lagyan natin yan dyan. Dito. Dito, may mga maiksi doon. Agisan mo lang ng ano, bukas mo na i-finish. Kapos. Di Di ang kapos. Ay, lumaba. Abutin yan. Hindi. Tandaan ko lang. Tanggalin para sigurado. Naghahakot din ng materyales. Siguro. Sabi niya yun, hindi naman daw pampasero yan. Hindi nga. Kasi nung nasambahan namin, mga trabador, lumang train. Wala pang pampasero dyan. Kasi meron na. Ako yung naglalabas sa ano? Pampaserong train. Ha? Yung naglalabas ng pampaserong train. Hindi naglalabos? Naglalabas sa saan? Ah, pampasero? Kung natsambahan kasi namin, ano? Nagkahati na, logo.
sa may bandang bago mag-crossing. Hindi sumasakay yan. Pero alam ko, mayroon din kasi taga sa amin, nag-try na. Yung iba, Naga. ang iba yung mga trabador lang. Oo. Mga kasera yan. Papunta yan yung iba, papuntang Naga. Pagpabalik na, papunta yung Ligaw. Gasing. Diretso na yung Ligaspe. Oh, Kaya kung uuwi ka, pero may train na doon ata mga pa-Manila eh. noong December lang yun, pare ko. Akala yung kamay mo. Pag dumablis siya. Pinapuktok daw, sabi ni tatay yung pako. Yung kamay. Kasama na mo. Kasama na ba yun? Mas mabilis siguro sa train ano? Oo. Oo naman. Kahit pa Manila, pag sa train ka, mabilis. Kasi nung Diretso Tutuban. nasa Maynila pang kami, pag nagmamadali ako, Hindi pa ata nakakabot mamadali ako, train ako. Tutuban. Train. Pag ayaw ko magmadali, bus ako, aircon. Naga, Ligaspe lang ang Mura mayroon. pa pamasahe. Oo. Bikutan ako sasakay, papuntang Santa Misa. Tapos, 5 peso dati yun. ano, naabutan ko, Bikutan to Santa Misa, 15. Naabutan ko. Ay, 10. 15. Maniton ka na muna dito. Tingnan mo kuya, parang ano, parang namamaga. Araw-araw. Parang pigsa. Pizza. Sa'yo ba? Sa akin, hindi yan namamaga. Walang butos, pigsa. Na hindi yan namamagain sa akin. Ayusin mo nga ang pagsalita mo. Ikaw? Sabi mo, hindi na mabagan sa'yo. Ganyan? Hindi namamaga sa akin Tay? kasi hindi naman malaki. Yung Tay? sa'yo kasi malaki. Tingnan mo, oh. Yung mo yung Ganyan? mo. Huwag lang kahit labaw. Okay, hindi. Lulubo kasi. Patayin ko na Eh, lang. pakuan mo muna dito. Susunod yan. Susunod yan. Tawa ko sa salita siya. Dito. Kahit dito, pasibat na Ano lang. naman yan, kuya? Wala na nga tayong martilyo. Asan na so? Andong nuno, kinuha ni. Kaya? Saan? Kaya mo pa. Forma hindi na. Saan? Big. Yung baluan. Ano ito ano? Kabra. Baka kaya pa ito. Malayo yung kabra. Oh, kita ko. Balik ko. Sipat dyan. Tubo? Ano yung tubo natin? Eh, layo. Saglit. Para malapit ka mo kagamit. Layo yun ako eh. Ano na lang? Tayo. Akit doon. Pocket doon. Ang ganyan. Ito. Ay, sige. Dahil na kaya. Patungan kaya natin. Ano Kalsuan yung ano. patungan na lang. Hindi ito. Para makawat. Kalsuan. Baka may tao. Hindi na kaya. Naglaban-laban na. Na doon namin. Hanggang ganyan na lang. Tapan na lang natin direkto lang dito. Kung awang na ito. Ako na. Kailangan
Tama. Pa. Lambot man. Ito. Kaya mo dyan. Pare, Ito lang. yes yan. Maso, ano? Piliwak mo natin. Kung ano sana eh, kung meron mo na ano eh. Plywood na lang eh. Plywood na lang ulit. Ay, di ba may dala ako dyan? Putol ka nga lang dyan. Ayun o. Ulit. Kaya yata yung matakpan dito. Ito? O yun o. Ang pinakamalapad dyan. Tingin ka. Ayun ang maliit na. Ito? Kasi na kaya. Ayun ang pinakamalapad, piliin mo. Ay, hindi para-pares yun eh. Get mixi. Dalawang ka lang. Ganito. Ayan, tama yan. Ang tinapala namin ni tatay yung sa poste para makasama na pagbuhos. Sabay-sabay na po. Yung, sabay na ito tayo, di ba? Yung pinakang slab, tsaka yung poste, tsaka yung ano, itong biga. Para isang galawan na lang. Kasi maliliit ka pa ako. Yan, yung mentor ko yung bumabanat. Yung veterans. Yung veterano ang bumanat na. Mga pandiinan. Oh, ulo, ulo. Ha? Galing tayo? Wala pa dito. Kung hindi mo, patay mo. Alin ba? Ay, ito. Parang kasi ito. Ako na. Yan na lang? Yan na lang. Sumabit tayo. Ano? Tutulak ko. Maluluntot dito. Layo no ano. Ito muna yung mga malapit. Layo ng mga gamit natin. Ang may mga bakal pa dito. May malapit na metro eh. Maghanap na lang sila doon ng metro nila.
Maiksi lang yan. Ayun, ito muna. Yan muna ang tanggalin mo. Yan lang naman. Nagtatagal. Here, buka. Ano, sobra. Magaling mo to? Ay na. Ano makano? Uy, ikang tadig din. Oo. Ikang tadig din. Yung. Yung hindi na itong ano. Plywood. Oo. Hindi, mababa eh. Kapin natin dito. Akin na nga. Ito? Oo, akin na nga yung ano. Iparlay. Hindi ka na Oo. mag-ibig. Kita mo ito. Eh naman, Will. Ayan, nagdala si Chinchin ng tubig namin mainom. Mainit, grabe yung init. Ito, ang laki oh. Ganyan na lang. Ikaw naman. Dapat araw na linggo para Magkaano? ha? Saan ka halinggo? Paggabi, linggo mo na gabi. Diba? Net swimming. Pwede naman. Gitna na lang, no? Gitna na lang. Ipit na. Baka ang layo naman ng pako. Parang nga. Ay, ilagay. Araw po ito na rin. Lalo na ang pagka-waiting. Madagat talaga ako maligo. Sa ulo, nagyaya, dagat eh. Gandang dagat eh. Tanggal pa sumaro. Puntal marang. Kahit dyan ng palatan. Punta Almara, palatan ba yun? Saan ba yun? Uwas ba? Ay, uwas. Ay, yung dito na yun sa may ano? Yan, baga rin. Oo. May nalalaman naman tayo. Manibago. Mentor. Arog ka din. Sa dugto. Hindi ka na baluktot. Sige pa, sige. Ganun na. Uy! Oh, dito. Saan? Pwede rin lagyan. Dami naman pa. Para Lagyan lang natin. surbol.
mong isipin yun, hindi ka na mahal. Pagkakatawan mo ang pinapasira. Ngit-ngit itong hangin, mata mo lang ay mapawin. Tatlo tay? Tatlong balagbag? Dalawa lang. Hindi. Oo, parang... Saan ba tayo? Diyan. Oo, umakyat ka na. Hindi ka na... Labas pa oh. Hindi. Eh, usog mo pa yan. Eh, usog pa yan eh. Kaya, ano ka na? Pwede sana yun. Viral yun. Di ba yung nag-welding? Nag-welding baga tayo. Tumingin ka kung saan iyong makik... Bakit? Ano? Inom? Laman? Kakabuhay lang. Oo. Kung wala kay, di ko kayang mag-isa. Ay, kaninang Hihirapan na ang puso kong ito. Alin? Tay, kaninang huli kaya tayo? tay, Ginuli yan. Tay. Ano ba? Sa akin, isa lang. dahil mahal kita, ang puso ko ito. Na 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 na. Kung wala kay, di ko kayang mag-isa. Umakyat ka na. Alin ka na ng talot. Alin ka na din ng talot. Maglalatag na. Ay, malumit pala. Ayun daw, so... Arin tayo. Sinsil. Huwag mong isok. Atin ang laban na. Amo, matibay. Amara. Ikaw lamang ang hindi mo kaya. Ika'y hindi katalikuran ang aking ama ang lumikha. Ito, tatanggalin din ba? Dapat sana. Oh, sa'yo, tanggalin na rin. Ubusin yung dapat yun. Hindi tatabi dito. Oo. Tama yan habang ano. Bawang nagpapahinga. Hindi ka. Hindi ka. Tusubanggi na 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 naglalakaw ka mo. Kakapadala ugmahon ka mong duwa. Di an nasiram kan gibunindo. Ingit na kamo natuto. Darakula na anaki nindo. Nagkikiringking pa kamo. Mahurag baga kan gibunindo. Mas nagbaha sa indo. Di an nasiram kan gibunindo. Dain na
Tamo. Iyo. Tamo. Hey! Hey! Babalik Hey! ang ligayan Hey! sa aking Ayan, mahaba yan. hanggang sa Ito? huli. Oo. Hanggang dun. Isang haba. Nakikita Yun. sasabihin Ikaw, itaguling kita. mahal Hindi mo pwede magkalat eh. Ay, oh. Wala ba talaga pala? Sa iyo. hanap ng Itong isa. May maliit Oh. naman. Ito na. patutunguhan Sa ulan. pupuntahan Hey! mo naghanap ng Ano ay? Music video. Naka-music video. Music video. copyright Hindi yan copyright. di man Basta walang tugtog. ako man itog-tog erong ga Hindi naman abot yun. hindi na Hindi kanta. Kanta. ano kang tawag ta So, ano? Ya. Tagarin. Ano ba yun? Bakit wala ba? tanawag Magsiyaki ka dito. awa na sana Ano? pang 80s 90s baka kasi Yung ano na lang, magbalik. di sa'yo ikalik Kailangan kanta. Diba? Ay, hingi ka na lang sa akin. Tabutan na lang ka. Bakit lang pinapalik pagsasama tila na ang dating walang hanggan Amo. nagkaroon ko ng katapusan imagbabago ang mamahal sa'yo Hey! sana'y pakinggan mo awit na pusong ito hey! Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot Metro. Pag-ibig di mapapa tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-ako Pag-ibig di matatapos Bakit nga ba
pinagpalit. Amo. Sabi. Bilang ikaw. Ako. Abot alin. Hindi lang ikaw ang nahihirapan. Ang daming huri. Patulis kasi. Tuluhan, di lang ikaw. Hindi lang ikaw ang nababahala. Punong ng isip. Huwag kang. Huwag Amoy. na kakawalan. Ngunit puso ko Kailangan dagdagan. ay kailangan Dagdagan. dagdagan. Hindi kailangan yung ano tayo. Hayang habang buhay pang dapat. Sayangin ang iyong panahon. Nawa'y magiging masaya. Saya ka at sa piling ng iba. Hindi lang ikaw ang naiinitan. Ano? Pati na ako rin na malang init na. Sari kaya ako, no? Jadi ring version. Kung alam niyo lang na ang puso ko'y malapit nang may stroke. Joke lang. May stroke. Stroke. Paano mo masasabi na may heat stroke agad na tao? Hindi ko lang. So siguro sa ano? Sa taas ka na. Dari, apa nararamdaman niya? Like, Yun, sa muna ka na. Like ano? Sa arga. minsan dari mo man dyan mamalayan nila. Ay, stroke na eh. Tatakihin. Nanatari kasi heat stroke eh. Nakakumamalayan yun kasi pag mataas tayo yung dugo mo, di ba, matamlay no? Tapos yung sa batok mo tayo. Tapos lumalapot yung dugo eh. Di pag-aatikihin ba? Hindi mo man halos alam yun. Oh, bigla lang. Tapos sisikip yung ano. Dib. Gatsa, kay ka lang kaya gatsa. Kaya gatsa. Pag matamaan mo yung ano, Hindi yan. tinatapan, laglag yan. Ayaw mo. Kaya nagigil ko si Kuya Gatsa. Tanungin mo, parang umibo. Pa daw so ano naman. Yung alin? So, Yung alin? pati daw yung doon sa porkit doon. Purpit. Mula. Mula dyan sa gilid. Ulo hanggang May pa. ako ito. Saan ako kukuha? Saan ko yan? Sabit Ano mo doon to? sa pinitilan. Ano na to, Kuya? Ito. Plastic. Doon sa pinakadulo. Ito. Doon sa pinakadulo na. Forma natin. Kuya, ano to? Ito. Oh, yan doon. Tapos? Punta doon. Punta saan? Doon. Dito. Oh, taso. Buhitan mo kasi ano kita kang gusto mo ng kayo. Dito lang siya? Tanggalin Dito mo lang? mga kahoy doon sa plywood doon. Dito. Oh, yung plywood na yan dyan. Tapos. Yan. Perfect. Tanggalin mo ang bakal dyan. Para natutuwid ang metro. Buhitan mo. Ayun, parang 120. Lampas at 120. Ito. Oo. Perfect. Tapos guhitan ko. Oh, guhitan mo na. Lampas naman doon. Sabit mo lang. Yan. Guhitan mo yan. Sakto perfect tayo. Oh, kasi yan ang sukat ang lakbang ng tayo.
Oh, pakuha yung maliit tapos kaganta ng tansit para makuha ko dito dito. Pwede baka may tansit tayo pa. At ang break time, kain daw muna. At nilaban ko muna tong gloves. Ito, may napulot akong isang gloves, nilaban ko na rin. Ito medyo iba na yung amoy sa pawis. At yung pantakip ko sa mukha para mamaya tuyo na. Medyo makulimlim na naman. At maya maya pagkakain namin ni tatay ay magsasahig na kami dito. Tapos pinapasinsil pa sa akin ni tatay ito para maganda yung pagkadugtong. Ay, kain muna. At yun po, hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat po sa lahat na sumusuporta ng aking vlog, aking mga video. At medyo po maganda yung ating views ngayon. Salamat po at sana wag po kayong magsawa at sana panoorin nyo hanggang dulo yung vlog na ating ginagawa. At salamat sa mga di nag-skip ng patalastas. Maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat sa lahat ng mga sponsor. Simula ng pabahay project ni Kuya Noli hanggang ngayon mayroon kaming project. Salamat po sa inyong lahat. Ayan po, God bless. Bye bye.